sorry jud sis kay pakuan naman ni good pahuman na ba. Salamat Flor de Les sa Aliada. Ano to sis? International community ba? Nagbiyahe ako dito isang oras. Salamat Jen Akalain TV. Sisi, mamaya na yung ano ha, yung PL natin ha. 7時45分頃からも中国古典踊りを披露していただきます。そちらもぜひお楽しみください。 mamaya na yung mga PM まだまだ、こちら新春祭のイベントは続きます。美味しいグルメも販売していますので、ぜひ会場楽しまれていかれてください。 Tens video, may kami live shoutout sis. Anong country kaya sunod ay? Natanong sis. Dito sis, daming tao sis. Dito po kayo sis. Ayan sis. Yan po diba? Ano kaya sunod? Hindi. May kami live shoutout. Malayo to kanina sa amin sis, mga 1 hour sis ba, ginuok ko pa kaya ano, malapit akong may ano siya sis, oo. Ayan sis. Okay. Lantern sila sis, oh. Awas sulong. Para sa Ukraine to na event. Oh. Ilan yun? Juto daki John last. Ready? Again? Yes. Salamat sis. Mag-imot-imot din tayo no kasi alam mo na no. Last. Yeah, it's next show. Next, this one or maybe it's from Vietnam. See, next show. Hi Leia. You can do what you want. Next show. Salamat Leia. Sa Vietnam. Ano ay sorry hala. Leia kasi na sorry. Sorry Leia kasi na ano napindot ko. Ito na next show. Oh. Hanggang 8 PM. Flor de Les, ano main mo to siya sis? Cut lang. Baby, give me this one. Yes, again. We nearly back home. We do this again. Art Goodness Channel. Hello sis. Haha, iyo. Oh, next this one, last show. Then we can do this again. Ayo, you can do what you want. What? Ayaw mo ingredient? We do this. Ay, ikaw pala to sis. Ang ganda ng event sis. John, wait, John. Salamat. Next, last show, last. Oo nga sis, oy. Naiyak ako sa mga tugtog nila sis, oy. No baby, don't do that. Yes, tama ka sis. May mga ano dito.
We do it. Jun, look, Jun, oh, it's so nice. No, you write the version too. Yung mga kita ito sis, parang i-donate nila. Hindi lahat, 1%. I don't want to wait because I'm Papa. John, wait John, really finish John. Hello, nasipag ng Mamboyoro from Italy, Gina's channel. Thank you. May last show dito. Last sorry dyan, Ate MJ kay inaano ko yung panahon. Tawag nito ay. Sis, bye-bye na sis. Bye-bye. Kasi, bye-bye na. Thank you. Palobat na sis. I-video ko tong isa, yung last event ha. Thank you, 7 million. Thank you. Thank you. Arigato. Bye-bye. I want to